Mahigit 300 vendors na apektado sa pagsasara ng mga sementeryo sa Cebu City, binigyan ng tulong. May report si Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Simula kahapon, pansamantalang nakasara ang lahat ng mga sementeryo sa buong bansa. Ito'y alinsunod sa kautusan ng IATF upang maiwasan ang pagkalat at hawaan ng COVID-19 sa paggunita ng undas. Kaya nagresulta ito sa kawalan ng benta ng mga nagtitinda ng mga kandila at bulaklak. Dahil dito, nagbigay ng agarang ayuda ang Cebu City LGU sa mga apektadong vendor. Kahapon nagpunta mga nagtitinda sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Services sa Barangay Labangon. Dito ipinamigay ang ayuda na isang sakong bigas at mga canned goods bawat vendor na galing sa LGU. Ayon sa kanila, malaking tulong na ito sa kanila para maitawid ang mga araw na hindi sila makakapagtinda sa mga sementeryo. Daghang kayong salamat nga gitigaan may ayuda sa taga DSWS. Salamat sa kayo. Sa inisyal na listahan ng DSWS, mahigit sa 300 vendors sa public at private cemeteries ang napiktuhan sa kanilang hanap buhay. As long as nga naa ang list nila dire, ang ilang names dire makakuha gyud na sila kaato mo gyud ang allocated man gyud nga tagaan nato na sila og bugas. Samantala, kahit sarado muna ang mga sementeryo, may mga otoridad pa ring nagpapantay sa mga ito para siguraduhin na walang makapasok. Ngunit may ilan pa ring nagbasakaling makapasok sa mga sementeryo ang pinauwi. Magbubukas muli ang mga sementeryo sa November 3. Sa Mandawi City, Cebu, nagsagawa naman ng community pantry ang mga pari para sa mga apektadong vendor at binigyan sila ng food packs at hygiene kits. Isinagawa ito sa isang paaralan na pinamamahalaan ng mga pari sa barangay sentro. Nanggaling pa ang mga vendor sa ibang bayan ng probinsya ng Cebu at sumadya pa sa Mandawi City para magtinda. Dahil sarado ang mga sementeryo, minabuti nila magtinda na lang ng kandila sa labas ng simbahan malapit sa City Hall. Ako si Alan Domingo para sa GMA Regional TV.